Okay. Look at my Batman shirt. Look at the Batman shirt. Oh, wow. You like it? Kailangan ko lagyan yung ibang areas or mga singit-singit dito sa bahay kasi medyo marami yung langgam namin dito. So, ito lahat ng nandun. Very random stuff. Today is a productive day. Good morning guys and welcome to another vlog. So, medyo makulimlim. Hindi ko alam kung makikita nyo siya. Pero makulimlim ang araw ngayon. But, that won't stop us from being productive. Should not stop us from being productive. So, meron akong mga on top of my to-do list. Number 1 is fix or finally organize the mess that is the console. The second one is yung keyboard. Third one is to create this paste made out of borax powder because kailangan kong maglagay. Teka lang, yung aking napaka-unruly na bangs. Kailangan kong lagyan yung ibang areas or mga singit-singit dito sa bahay na pinagmumulan or pinanggagalingan nung or dinadaanan ng mga langgam. Kasi medyo marami yung langgam namin dito. Kahit na mayat maya ako magwalis, kahit na i-check namin yung mga crumbs and all that, meron talaga silang na papasukan. So, merong 1, 2, 3 areas akong kailangang lagyan nun. So, I need to do that today na. And, fourth is to do some laundry. So, kahit onting batch lang ng laundry. Isang batch ng laundry na hindi naman ganun kadami since medyo makulimlim nga at baka mahirapan ako magsampay at magpatuyo. So, yun ang ating mga to-do list today. Hopefully, magawa ko silang lahat. Kung hindi man, better luck next time. Charot. Hindi. Kung hindi man, may bukas pa naman. So, carry lang. But, yung 4 na yun talaga ang aking nasa top of my to-do list. Baka meron pa akong ibang gawin na hindi kasama din sa mga yun. As usual. What are you eating? I'm eating french fries. Oh, wow. French fries from yesterday. Right? Okay. Look at my Batman shirt. Look at the Batman shirt. Oh, wow. You like it? Anyway, so, medyo tanghali na. Anong oras? 8:45. And actually, nakapagtiklop na ako ng damit. So, proud naman ako sa aking sarili. Yan, yung batch na nilaban ko the other day. Yun lang. Tingnan natin how this day will go. Be right back. By the way, shout out to our spiritual brother and sister na si Brother Ken and Sis J for sending this tinapay goodies yesterday. So, nagpost ako sa IG ng picture and a video, parang story kung ano yung mga tinapay na yan. Thank you so much. Hi. Hi, your name? Yan. Asus. Yan. So, nagsalita ako ay hindi pala nakaano yung mic. But anyway, as I was saying, for the past how many days, wala kaming bread. Kaya rin ako nag-bake ng banana bread and yung muffin. And then, yesterday nga, we received all those breads. So, okay na kami sa breads for the next 2 to 3 days. Hindi na kailangan bumili at hindi ko kailangan mag-bake. So, again, thank you Sis J for sending those as an early Christmas gift. Say thank you. Thank you. Okay, sige. Ako yung magsa-start ng mag-ayos-ayos dito. Habang... Thank you to my mom. Okay, sige. Be right back. Say be right back. Be right back. Bye. Bye. Okay, so this is the borax powder that I bought from Home Basket Manila. So, ang nakalagay dito na instruction ay combine 180 tablespoon of borax, tablespoon of sugar, and a little water to make a paste. Place in areas frequented by ants and cockroaches. So, yun ang aking gagawin right now. Itatry ko muna siya dito sa area sa dining.
I mean, sa kitchen. Okay, so the first thing na sa tingin ko ay kailangan kong ayusin dito is this bin right here. Kasi kung ano tayo nakalagay dyan. So, I'll fix that first. Tingnan natin kung ano yung mga laman niya. So, ito lahat ng nandun. Very random stuff. Now, it's time to sort kung alin dyan yung pwede na itapon, pwedeng ilagay sa ibang lugar para ma-clear ito and malagyan ng mga importanteng bagay. Going to the trash. Itong mga to ay mga ilipat natin ng pwesto. Meron kaming ganitong mga noodles na sigurado sa taas ko ilalagay since hindi naman siya ginagamit. Ito, hindi ko alam kung para saan ito, pero doon ko siya ilalagay sa drawer doon. And, yeah. What are you doing? Police officer. Police Officer Ark, hello. Hi. Mommy's just fixing, okay? Okay. Hey, Mommy. So, be right back. Okay guys, so ayan siya, malinis na. And in case you're wondering, tinanggal na yung isang keyboard dito. Kasi sabi ni Oma, ibebenta na lang daw niya yun. Pero ang problema ay nawawala yung kanyang saksakan. So hindi namin alam kung saan napunta. But, yeah. So yung mga bagay-bagay, ito yung mga kailangan ko iakyat. And itong mga papers, lalagay ko na lang sa tamang lagayan. Tapos yung iba ay tinabi na rin sa ibang mga lagayan. Yeah. Okay, so, dito tayo sa library. And itong room na to, ayan, mabilis na pan. This needs a whole day of cleaning altogether because sobrang madumi pa siya. Medyo matagal na ako hindi nakakapag-deep clean dito. Ito ay gulugan na sira. So, ito na yan. Tapos, mga papers, lalagay ko lang siya sa tama, yung mga bills and all. So, yan. Kaya inakyat ko yan. Tapos, itong songbook ng aming video kaya na. Hindi naman na kami nagbe-video kaya matagal nang hindi. So, pwede ko siyang ilagay muna dito sa shelf. Yung ibang mga like mga pantasa, etc. So, dyan muna sila. Tapos itong mga ganito ilalagay ko sa aming arts and crafts box. Also, this one, pang baby na headband kasi feeling ko pwede pa siyang magamit. And then, old charger. Meron ako ditong box na nilalagyan ko ng mga old mga chargers, etc.
Tapos, yung iba, mamaya ko na sila isusort. Well, ito bracelet. So, lalagay ko sa loob to. Also, ito. Ayan. Ipapasok ko tong mga to. Aking mga gamit. Okay guys, so it's 12:04. Kailangan na namin mag-lunch. Kailangan na mag-prepare for lunch. So, magpapahinga muna ako at maliligo, magpe-freshen up, and then tsaka ako lilinisin yung console sa baba. So, yeah. Anyway, nakasalang na yung laundry. So, mamaya pa naman ako magsasampay. What's left of the tray? So, ito na lang yung mga natira. Ito, hindi ko alam kung saan ko siya lalagay. Pero dito muna siya sa live. Ito, ipapasok ko sa kwarto. And, this brush right here, Hello Kitty yan siya. I've had this since I was in first year high school. And, ginamit ko siya for how many years. And, ginamit siya ni Ayn and Evie for how many years. And, ganyan na yung itsura niya. See? Sobrang sira na siya. So, I guess it's time to let this go. Wala na rin yung print ng Hello Kitty. So, it's time to let this go. Throw away. Say goodbye to my high school brush. Art, take a bath. Why? Hindi bagay sa damit mo. Why? Say hi. Hi. I comb your hair. Say I'm done. I'm done Taking a bath. taking a bath. Did you? Yeah, dance. Yeah, dance. Yeah, dance. Ano nito? What is yeah, dance? Yeah, dance. What's that? What is that? Sounds like a car. Aren't you so mad they beat a car? No, not the car again. Ask Daddy to buy a diaper. I don't have diaper na. Put this back. Bye-bye. Going down now? Where are you going? I'm going to... Play? Okay. Bye. See you later. I'm going to rest. Yeah, I'll go down also. I just have to pee. Bye. Use the stairs, ha? Hi guys. So it's already 5:01. I don't know if you can see it, but 5:01 na, and tulog si Ark. So, a recap of our to-do list, yung checklist ko for today. So yes, I was able to finish up yung keyboard. Pinakita ko naman yan kanina, and we just need a wood plank na pwede namin ipatong dun sa dating pinagpapatungan ng isang keyboard na, as mentioned earlier, ay plano ng ibenta ni Omar. So, yun. Okay din na magkaroon doon ng wood plank para we can have additional parang storage or something. So, there's that. And then, yung console table sa sala, naayos ko na rin siya. So, nilipat-lipat ko lang yung ibang mga bagay na nandun. Pinalitan ko yung pinakalagayan ng mga alcohol. I mean, yung mismong, imbis na yung wooden na parang tray, ginamit ko yung ceramic tray. And then, ayun. So, mas okay na siyang tingnan ngayon. And, yeah, I just really need to replace yung lagayan ng mismo alcohol kasi talagang yung bote na yon, it's too loud, charot. Hindi, ano lang, para rin mas magandang tingnan, di ba? Pero again, list of the priority naman yan. So, kung na lang may extrang budget, bibili ako. Kung wala, carry lang naman din. Tapos, ano pa bang nagawa ko na? Yun, nagsalang ako ng laundry kanina, so isasampay ko na lang siya. Bago siguro kami mag-D-group, we have a D-group at 8. And then, sila Ayn and Evie, they still have their year-end assembly. So, attend sila nun ulit at 6 to 7. What else? Ano pa yung isa kong to-do list? Yung borax paste. Di ko sure kung successful yung ginawa ko. Pero tinry ko pa lang sa isang area. So, tomorrow, try ko ulit dun sa isang area naman. Tingnan ko. Kasi parang walang nangyari. Parang may langgam pa rin.
But anyway, so ayan, today is a productive day. Hindi na lang ako nakapag-vlog. Kasi kanina, parang after lunch, masyado na akong antok na hindi ko maintindihan. So, ayan. Anyway, ako'y magta-transfer na ng files para makapag-edit ako ng vlog and makapag-post ako by tomorrow. And also, dumating na yung mga bagong shirts ng Positive. So, pwede na ako magpa-print anytime soon at magpa-pre-order. So, yeah, kailangan ko na rin mag-desisyon regarding sa designs. So, yun lang. We'll try to be back.